Kawawa naman yung mga ano natin, farmers natin guys, you know. Ilog umabot na dito. Sayang yung mga mais guys. Kasi mangyayari kasi dyan, once na nabaha, naabot ng tubig yung bunga guys, ano kasi yun, mabubulok, mangangamoy yung bunga. Yan, try natin dito sa bandang taas guys, yung sa may sementeryo. Punta kami ni AS doon. Yan si Paresting guys, oh. Sipag talaga, nakarating pa dito. Oh yeah, oh yeah. Kapitino highway guys, clearing operation. Naglilinis na pa sila. Sir, Video ka. yun sir, ito lang. Ang daming sangang nabali guys. Dito. Yan. Yung mga mais na malapit ng anihin guys, ito. Yan. Grabe sinira ng bagyo. Pero pwede pang anihin yan guys. Matigas naman na yung ano, butil. Hindi na lang tayo, G. Nakakapagod. Ayos. Yeah, tayo. Talagang pinada pa yung mga mais guys. Bigat mo eh, yes. Ha? Kahit dito kita yung ilog dun guys, oh. Sayang yung mga mais talaga. Napakasipag po nila, kaya wag po nating ano yan, wag po nating babastusin yung mga kapulisan natin, kasi tingnan niyo po yung mga ginagawa nila guys. Yan. Let's go, kapit. Kita mo nagkamati. Hindi, nabasakan. Di na tayo bababa kasi ano, ito maagos na rin dito. Mahirap yung daanan, no? Hey. Oh yeah. Kapit. Ano, hindi yung ilog guys, so umapaw talaga. Sayang yung mga mais. Sana ano, bumaba rin yung tubig agad-agad. Heist. Ano? Grabe. Daming masisira. Daming nasira na pala. Ano? Yes, kapit. Kaya hanggang ngayon tuloy. Ito na. Pero